Hi guys! Welcome back again for another videos. It's me again, your kakangshi Shiva. So for today's videos guys, gagawa na naman ako ng aking lunch for today. Pero ang gagawin ko for today guys is cauliflower baked mac. Ayan. So, bagay na bagay ito para sa katulad kong naglo-low carb at nagki-keto. So, guys, if you want this video, please give a thumbs up. And simulan na tayo guys sa ating bakemac cauliflower. Prefer nyo na pwede nyo pang toppings. Ayan. So, kailangan natin dito ng paprika, cayenne pepper, salt, and pepper. So, simulan na natin guys ang ating baked mac, cauliflower, and cheese. At uunahin natin yung ating cauliflower. So, may naka-ready ng kumukulong tubig dito guys. So, dyan natin nilalagay yung ating cauliflower. Then, lagyan na natin yung butter. Butter. Yan. Pag na-melt na yung butter, lagay na natin yung ating heavy cream. Ayan. Ayan, 1/2 cup ng heavy cream. Ayan, pag nalagay nyo na yung heavy cream nyo guys, lagyan na natin siya ng paprika. Cayenne pepper, salt. Yan, then mix well lang natin siya. Then, pwede din natin siyang lagyan ng a little bit garlic powder. Yan, garlic powder. Ayan, then pwede na siya guys.
Lagay lang natin yung ating cheddar cheese. Ayan, magtira tayo ng konti para sa ibabaw. Cheddar cheese. Ayan, pwede rin kayo mag-add ng water dito, guys. Little bit water. Yan, inimit kapag masyadong malapot, lagyan lang natin ng konting tubig. Hindi na siya. Ayan, so nag-ready na ako ng casserole. Lagyan na natin itong ating cauliflower. Malaki yung aking casserole. Then, lagay na natin yung natirang cheddar cheese sa ibabaw. And mozzarella cheese. Then, lagyan din natin ng spring onion lang para sa garnish. Ayan. Then, lagyan na natin yung ating bacon or ham. Kahit anong available nyo guys na pang toppings, pwede. Charan! Ayan na siya guys. Ayan. O-oven lang natin to ng 10 to 15 minutes. Diba? Mukha na siyang ano. So, i-oven ko lang guys. Buksan ko lang yung oven. Aha. Si Kukera. Cooking.
So, ayun na guys, nasa oven na siya. Ayan. 15 minutes lang natin siya oven. Ayan. So, ready na ang ating cauliflower baked mac with cheese. Ayan. So, tikiman time na guys. Ayan, so tikiman na tayo guys. Ayan. Wow, napaka-cheesy. So, kain guys. So, hanggang dito na lang to guys. So, thank you for watching guys. See you again for my next video. So, please don't forget to like and subscribe to my channel and click down the notification bell. So, guys, keep safe and God bless. Bye!